Brigada. In the heart of changing lives. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the music and news authority. One time, din yung Filipino time, alas 4 ng hapon. This time check is brought to you by Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Narito na ang programang magbibigay linaw sa mga balita at isyong napapanahon. Siksik sa mga balita mula sa buong araw na pagro-ronda ng mga brigador ng bayan. Ronda Brigada. Ronda Brigada. Anuman ang kaganapan, opinyon, reaksyon, hihimayin, lilinawin sa mas pinalakas na Ronda Brigada. Magandang hapon, narito po ang mga balita sa oras na ito. Ronda Brigada. Mga kabrigada, inaresto ng PNP CIDG NCR ang vlogger na si Norman Mangusin o kilala bilang Francis Leo Marcos sa isang hotel sa Pasay City. Ayon po yan sa National Police Commission o NAPOLCOM ngayong Martes. Isinagawa ang pag-aresto kay Mangusin sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ng Parañaque Regional Trial Court Branch 294. Ayon kay NAPOLCOM Commissioner Rafael Calinisan, naharap si Mangusin sa 12 counts ng unjust vexation na may kaugnayan sa Cybercrime Prevention Act. Matatandaan na una na rin siyang inimbestigahan kaugnay ng umunoy illegal na pagsusuot ng uniforme ng Philippine National Police na isang malinaw na paglabag sa Article 179 o ang illegal use of uniforms or insignia. Kasalukuyan na ang nasa kustodiya ng otoridad si Mangusin at ihaharap sa korte alinsunod sa umiiral na proseso. Inakusahan ng 18 mga dating kasapi ng Philippine Marines ang mga investigators ng International Criminal Court o ICC na umunoy tumanggap ng pera mula kina dating Senador Antonio Trillanes at dating Congressman Zaldico. Ang mga dating sundalo ay dating kasamahan ni Orly Gutesa na unang nagsiwalat na naghatid siya ng mali-maletang pera na kickback sa mga proyekto ng gobyerno kay Pangulong Bongbong Marcos at dating House Speaker Martin Romualdez. Sa isang press conference sa Club Filipino, ipinahagi ni Attorney Levy Baligod ang affidavit ng mga dating sundalo na nagsabing naghatid sila ng pera kay Trillanes para gastusan ang investigasyon ng ICC laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Bilang mga executive assistants ni Ko, inutusan naman sila na magpapalit ng 2 maletang naglalaman ng 56 million pesos bawat isa at nabuo ang $2 million na perang ibinigay kay Trillanes. Nang dumating daw ang mga ICC investigators noong December 2023, si Trillanes daw ang nagbayad ng lahat ng mga hotel accommodation, pagkain, sasakyan at iba pang expenses ng mga dayuhan. Tumanggi si Baligod na ibigay ang kopya ng affidavit sa media dahil isa sa pamuna raw nila ang reklamo sa ombudsman. Bibigyan din nila ng kopya ang ICC at mga bansang kasapi nito pang patunayang sangkot sa korupsyon ang kanilang mga tauhan. Ayon kay Baligod, dapat malaman ng ICC na tumanggap ng suhol ang mga tauhan nila nang isagawa ang investigasyon laban kay Duterte. Samantala mga kabrigada, formal nang nagsampa ng kasong administratibo ang Department of Interior and Local Government laban sa 12 opisyal
ng Bureau of Fire Protection kaugnay ng umunoy katiwalian sa recruitment at mga irregularidad sa fire safety inspections. Sa BFA Region 8, 4 na dating senior officials nito ang sangkot umano sa slot for sale scheme sa 2025 Fire Officer 1 recruitment. Miyembro umano ang mga ito ng Human Resource Merit Promotion and Selection Board at ginawa umanong negosyo ang serbisyo publiko. Tinatayang 400,000 pesos hanggang 800,000 pesos ang hinihinging halaga sa bawat aplikante para mapasama sa final list. Ang 4 na opisyal ay isinailalim sa 90-day preventive suspension. Samantala, 6 na opisyal ng BFA Region 10 ang kinasuhan din dahil sa umunoy pag-aproba sa mga aplikanteng kulang sa medical at physical, ganoon din ang dental clearances at kabiguang maayos na ilabas ang resulta ng pagsusulit. Nakabinbin pa ang desisyon sa preventive suspension ng mga ito habang sinusuri ang kanilang mga paliwanag. Sa BFA Region 4A, 2 opisyal ang naharap sa kaso dahil sa paglabag sa itinakdaang fire safety inspection protocols. Bukod pa rito, isang fire officer sa BFA Region 1 ang formal na sinampahan ng kaso at isinailalim sa preventive suspension matapos umanong humingi ng 90,000 pesos kapalit ng pagpasok sa recruitment slot. Sa kabuuan, nasa 40 reklamo na ang natanggap ng DILG Task Force. Sa bilang nito, 21 ang inirefer na sa Criminal Investigation and Detection Group para sa investigasyon at case build-up. Idiniin ng palasyo na kasinungalingan lang ang isiniwalat ni dating Presidential Spokesperson Harry Roque na nais makipag-ayos ni Pangulong Bongbong Marcos kay Vice President Sara Duterte. Sa isang video post sa Facebook kahapon, sinabi ni Roque na ayon sa kanilang confidential source na nais makipag-ayos ni Pangulong Marcos sa Vice Presidente. Dagdag pa niya, kilala niya si VP Sara at hindi na ito bukas sa pakikipag-ayos. Tugon naman ang Malacanang kasinungalingan na naman. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, ito ang problema sa pangalawang Pangulo. Mabilis umano itong maniwala sa mga kwentong beauty parlor ni Roque na lagi namang source of fake news. Dahil ayaw daw ni VP Sara na makipag-ayos, nakikita na ang kanyang tunay na kulay. Ni Castro, kakaiba talagang public servant ang Vice Presidente dahil hindi na ito nakakatulong, naninira pa. Naniniwala naman si Senadora Riza Hontiveros na may tuturing na historic ang pagsalang ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa unang sesyon ng confirmation of charges ng International Criminal Court. Hangang-hanga rin siya sa naging paraan ng pagsasalita ni Attorney Joel Butuyan dito para ipresenta ang bawat biktima ng sinasabing war on drugs ni Duterte. Sa kabilang banda, ibinahagi naman ng senadora ang isa sa mga naobserbahan niya na ang pagsimula ng pagdinig kay Duterte kasabayan ng 40th anniversary ng People Power. Kasunod nito, sinabi niya na mukhang nagpapakita ito ng bagong yugto at bagong mukha ng tuloy-tuloy na pagpapahayag ng kapangyarihan ng mamamayan. Bilang mayroon pang ikakasa mga susunod na pagdinig ang ICC laban kay Duterte, umaasa ang senadora na magiging makatarungan ang resulta o desisyon hinggil sa kasong ito. Sa nakalipas na isang linggo, 18 barko ng China ang na-monitor sa West Philippine Sea. Mula ito February 15 hanggang 22. 7 barko ng People's Liberation Army Navy ang na-monitor sa Baho de Masinloc, Scottish Shoal at Pag-asa Island. 5 sa Chinese Coast Guard ang na-monitor sa Baho de Masinloc, 4 sa Ayungin Shoal at 1 sa Scottish Shoal at 1 sa Pag-asa Island. Maalala ang una nang inakusahan ng Philippine Coast Guard ng China ng umunoy signal jamming habang nagsasagawa ng maritime patrol ang mga Filipino vessel malapit sa Baho de Masinloc. Sinusulong naman ni House Deputy Minority Leader Laila Dilima ang panukalang batas na layong gawing regular national holiday ang February 25 bilang paggunita sa anibersaryo ng EDSA People Power Revolution.
Kasama ni De Lima sa paghahay ng House Bill 8028 si Kiko Aquino D ng Tindig, Pilipinas. Ito ay bilang pagkilala sa kabayanihan ng mga Pilipinong buong tapang na nanindigan upang matulukan ang diktadurya at maibalik ang demokrasya. Gugunitain din ang kabayanihan, sakripisyo at paghihirap ng mga biktima at mga nakaligtas sa panahon ng martial law. Sa panayam ng Kamara, binigyan tiin ni De Lima na dapat seryosong tutukan ng panukala lalo't nagiging banta ang disinformation at historical revisionism. Idinagdag ni D na kailangang magpadala ng malinaw na mensahe na tagumpay ng sambayanang Pilipino ang pagbabalik ng demokrasya at pagpapatalsik sa diktador. Nauna nang naghain ng kaparehong panukala ang mga miyembro ng Akbayan Reform Black at Makabayan. Ronda Brigada. Naghain naman ng disbarment case ang isang natalong kandidato ng Mapandan, Pangasinan na si Jaime Gutierrez Aquino laban sa mga opisyal ng Commission on Elections maging si Chairman George Erwin Garcia. Sa kanyang complaint affidavit, naghain si Aquino ng mga kaso laban kay Mapandan Mayor Carl Christian Vega matapos akusahan ng vote buying, vote selling at disqualification. Ngunit binasura ng COMELEC ang mga kaso dahil hindi nakapagbayad si Aquino ng 10,000 pisong filing fee at 100 pesos na legal research fee. Giit niya, hindi siya naabisuhan ng COMELEC kung kailan siya dapat magbayad. Dahilan para hindi matuloy ang proseso ng kanyang reklamo. Dahil dito naghahain siya ng disbarment complaint laban kina Garcia, Commissioners Aimee Ferrolino, Ray Bulay, Maria Norina Tangarao Casingal o Tangaro Casingal, Ernesto Ferdinand Macede Jr. at Nelson Celis. Pinagre-resign niya rin si Garcia sa posisyon. Ronda Brigada. Samantala mga kabrigada, narito po naman ang mga balitang dapat po natin abangan mamaya sa Trimax Brigada Balita Nationwide. Vlogger na Norman Mangusin alias Francis Leo Marcos inaresto ng PNP CIDG kaugnay sa kasong unjust vexation. ICC investigators ginastusan ng $2 million ni Trillanes at Co. ayon kay Attorney Balikod. Kampo naman ni dating Pangulong Duterte, isa-isang pumalag sa mga pahayag kaugnay ang unang confirmation of charges hearing. Duterte defense lawyer Attorney Kaufman, itunuring na writer of novel ng Palasyo. AFP, naka-red alert na sa NCR kaugnay ng mga isasagawang protesta bukas kasabay ng People Power Anniversary. At COMELEC Chairman Garcia at iba pang komisyoner pinapadisbar. At yan na po mga kabrigada, ang kabondita natin po mga balita sa oras dito. Ako po naman inyo naging lingkod in the heart of changing lives, Brigada Ruel Otieco. Maraming salamat, magandang hapon po sa inyo.